Guys, meron tayo i-unbox today and hindi siya karaniwan na ina-unbox ko dito sa channel ko. Isa siyang face mask, no? Copper mask, face mask, and it help kills 99% of germs. Alam naman natin si copper ay may property na antibacteria and sabi nga niya up to 99.9% ang kaya na patay ng mga mikrobyo, mga bakterya. Kaya ginawa tong tong mask na to, and sinabi daw nila na sila ang #1 best-selling copper mask since kailan? Year 2020? Parang kailan lang yan Siguro dahil ginawa to siguro dahil sa pandemya, no? And siyempre gusto natin na maprotektado tayo ang buong pamilya natin sa yung ongoing na pandemic, no? Kaya siguro ginawa ito. So, tingnan natin yung likod, no? Meron sa pinapakita dito na siya ay strong antimicrobial layer, help kills 99% of germs, superior bacteria, exterminator effect, comfortable sa paghinga, no? Respiration, complete prevention of saliva droplets, so hindi lalabas ang mga laway or hindi rin papasok. So, help prevent dermatitis and allergy. So, yun nga, hindi siguro mag-allergy mukha mo. So, to harmless to humans. Makita mo parang may shield siya, no? Parang Iron Man pag sinuot mo to. Hindi papasok mga germs and mga kung ano mga bakterya na lumilipad kung saan-saan, no? So, tara, ibuksan muna natin itong copper mask na to, no? And bago ko pagpatuloy, no, sabihin ko sa inyo, itong buong film na to ay shot purely sa front camera ng Huawei Mate 40 Pro. And gusto ko magpasalamat sa aking kaibigan si Sir Michael ng Shandy Philippines for sending me this mask to unbox, which is na-excite ako, no, kasi hindi siya karaniwan na gadget na ina-unbox ko, no. Tara, assemble muna natin ito. Ako nga pala si Richmond ng Gadget, Sidekick, and welcome back to my channel. Ako excited, no? Hinila ko na itong pouch sa loob ng box, no, ni Copper Mask. So, sabi na dito, meron siyang isang pirasong Copper Mask film, 10 reusable na filter, 2 piraso na sticker seal, then 8 pieces na colored Copper Mask logo, then may 2 elastic string. So, good siya for 30 days of use. Okay, ito Tara. Then, of course, siyempre inserted dito, meron siyang user guide or manual. Tingnan natin, no, kung ano pwede natin gawin dito sa mask na ito, no. So, siyempre, kailangan natin ng kutsilyo para buksan. Okay. So tara, tingnan natin kung ano meron sa loob, no. Meron sa isang pirasong copper mask, no. Ito yung shield, ito yung pinaka-main na shield na binabayaran natin dito. Ito yung pinakamahal sa lahat, no. Panipisin ang copper. So meron akong kaibigan gumawa ng copper mask, no. Feeling ko parang may bakal ka na nandito. Parang hindi ko sure kung madali huminga, mahirap huminga, pero ewan ko, natutuwa lang ako sa mga taong very, very creative, just like this picture. And dito sa loob, meron siya mga 10 pirasong non-woven mask. Ito yung mga filter na pwede mong palitan every 3 days. So, sabi nga niya, maglalast to ng 30 days. So, every 3 days, magpapalit ka na nito. Then, meron siya mga sticker seal dito, no? Yan. At the same time, may 2 tali siya dito para sa tenga. So tara, basahin muna natin kung paano natin gagawin itong user guide.
Okay, so ngayon i-assemble na natin tong mask, no? So meron siyang dalawang sticker dito na antimicrobial film, no? So ididikit muna natin dito. So ididikit muna natin dito, no? Then dito ang next, yun ang sabi ng guide. So una, dikit muna natin tong dito. Medyo hindi siya ganun kadali, no? Pero pag nadikit nyo, madali lang naman siya. I-fold muna natin sa half. Then idikit natin. Just like this. Tunupin natin. Okay, so didikit muna natin to. Yan. So, nakabuo na tayo ng isang part. Okay? Kaya kita natin, nakadikit na siya. So, next part, ididikit naman natin to na sa ibabaw. So, ganun din. Same. Habang nakatupi, didikit natin. Dahan-dahan lang. Siyempre, kailangan naka-align siya para maayos. Okay? So, make sure natin na naka-align siya. Ngayon, didikit na natin itong sticker. Okay? So, nakadikit na yung second layer. Ganun lang. Kita natin? Okay. So, very, very easy lang siya idikit. Next thing is, syempre, gusto natin lagyan ng branding. Kung gusto nyo, lagyan natin ng konting branding dito, no? Para mapakita mo na, uy, tunay na COPPERMASK ang suot natin. So, favorite ko is green. So, didikit na natin tong green na logo ni COPPERMASK. Para makita nila, no, na tunay itong suot natin. Yun. So, meron na tayong logo ng COPPERMASK dito sa ibabaw. So, next is maglagay ng isang filter. Neto. Okay. So, papatong lang naman natin, no? Madali lang naman siya. It's just like this. So, next, ipapasok lang natin to, no? Hila. Okay? So, nasa labas yung no? Pwede mo i-adjust kung depende sa haba ng, ng lapad ng mukha mo. So, kailangan mo siya i-adjust. So, next is pasok natin yung pangalawa. Very simple lang, no? Yun. Yan. So, nakapasok na. Dalawang tenga. Okay, so next is definitely susuotin na natin tong mask na to. So, nasaya na kung paano suotin. Ganun lang naman siya. Very, very easy to use. Okay? Yan. So, true enough nga sinabi nila na breathable siya and ang design niya is okay naman, no? Not so bad. And true enough na itong COPPERMASK na to is really something na kailangan natin ng protection during this pandemic. And of course, hindi pa naman tapos ng pandemya kaya lahat tayo mag-ingat sana at stay home and stay safe. Wear your mask. Ako nga pala si Richmond ng Gadget Sidekick and sana magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. If you like this video, don't forget to like, subscribe, and click that bell icon para hindi na ma-miss ang mga reviews and tutorial just like this one. Ang COPPERMASK na face mask gawa sa copper and it kills 99% of germs. So kita-kita ulit tayo sa aking susunod video. Paalam.